Babayam, amping kamu yam. Ini kalau ngaku nularga na kamu. Ano mga kuwan, sakdanan? Dapat ang kuwan, kapasti na ito ba? Ano man urusa ha? Ha? Tulong na, nakapiltrang kumuha dito. Bye-bye, yam yam. Bye-bye. Mularga na sila. Ni Liam. Ay. Liam. Ambil na na. Ano ko opo buto mo, Liam. Oy. Muna man ulit daw. Ay. Liam. Liam, Liam. Liam, Liam. Bye-bye. Ay, nag-inuo ko nga, ano ba ni siya? Nga mang kawyam. Ha? Nga nyo man niya, Liam. Bye-bye, Liam. Yam, yam. Bye-bye. Ay, magkasitilin. Bye-bye, yam yam. Rada mo ang musakyan nga bas, kaya hindi kayo nagmawag karga. Kung diri mo sa kayo diretso, Bye-bye.